naman! Ay, ano kaya ito mga bay? Ano kaya yung laman nito mga bay? Ano kaya yun mga bay? Bakit may cellophane dito? So, yan pa rin ang kamera natin. Ano kaya ang laman nito mga bay? Ano kaya ito? Ang bigat ah. Ang bigat mga bay. Parang binuksan na. Tignan natin kung ano to. Wow! Hindi tayo makapaniwala mga bay. Cellphone? Ano to? Cellphone? My God. Grabe. Hindi tayo makapaniwala nito. Ano kaya? GoPro? Wow! Uy! GoPro? My God. Bakit may cellphone? Hero 9? Wow! Wow. Hero 9 nga. Pero bakit parang binuksan na to mga bay? Legit kaya to? Wow. Wow! Hero 9. My God. Grabe. Wow. Wow! Hero 9 nga. Legit. Parang, ano kaya to? Sira ba to? Wow. My God. Hero 9. Black. My God. Wow. Grabe. Ang ganda mga bay. Wow! Wow. Totoo ba to? My God. Grabe. Hindi tayo kapaniwala nito mga bay. Legit kaya ito. Bakit may isa pa? Bakit dalawa to mga bay? Uy, ito isa. Binuksan na rin. My God rin to. Wow. Wow! For Hero 9. Battery charging. God. Grabe. Kompleto to ah. Kung totoo man to, parang grabe. Sobrang saya ako nito mga bay. Parang legit to mga bay ah. Buksan natin kung ano nasa loob nito mga bay. Nahin muna natin itong Hero 9. So ako lang mag-isa mga bay. Grabe, saya ko to. Hindi ko makapagsalita mga bay. Parang ang hirap ko makapagsalita. Parang hindi ako makapaniwala nito mga bay. Grabe. Hero 9. My God. Buksan ko muna mga bay. Wala kasing umahawak sa ang tao kasi dito mga bay. Ito mga tao niya. Binuksan. Sticker. Wow! Sticker ba to? Manual mga bay. Ito manual. Parang legit talaga to mga bay. Subscribe to GoPro. My God. May QR code pa sila mga bay oh. Dah. Legit kaya to mga bay. Parang kinabahan ako mga bay. Maginaw pa naman dito sa loob pero parang yung hindi tayo makapagsalita ng maayos. Wow. Hindi kaya to, legit kaya to mga bay. Bakit binuksan to? So yan mga bay, kinuha na natin sa cellophane. Parang butas yung cellophane. Ito. Ay nako. Wow. Wow! Oh my God. GoPro nga mga bay, totoo nga, GoPro. Wow, oh my God. Ito. May GoPro rin nakalagay mga bay. Battery. God. Ito. Labas natin to. Wow. Wow! GoPro. My God, Hero 9. Oh my God, grabe mga bay, ang legit. Wow! Ito may ilaw, hindi ko na nakalimutan kung na mag-ilaw mga bay. Oh my God. Grabe. Hero 9 nga. Ito lang yung accessories ni GoPro. Kunti lang mga bay. Grabe. Hindi tayo makapagsalita ng maayos ito mga bay. Hindi ako makapaniwala ito. Ito. Cable.
Type C. So Type C na siya mga bay. My God. Dami. Saya natin ito mga bay. Walang anong gagawin natin ito. Yan, GoPro. My God. O bakit yung legit ba to mga bay? Parang legit to mga bay. Subuksan natin mga bay. Lagyan natin ng battery. Hindi alam kung paano to buksan mga bay. Ito siguro mga bay. Bakit nakikita yung ito siguro mga bay. Subukan natin mga bay. Buksan natin. So yun mga bay, nabuksan na natin. So may wire sa ilalim na makikita natin. Tawag na. Delikado yan mga bay. Baka maputol yan. So lagyan natin ang battery mga bay. Pwede tayo makapaniwala. May GoPro na. May GoPro tayo nakikita. Parang ito binigay ba to sa atin o bakit nandito yan sa kwarto natin mga bay. So yan mga bay, kapasok na yung battery. Dito pala yung charging port niya mga bay. At saka dito yung SD card. Oh my God, excited ako. Yan, open natin mga bay. Saan yung nandito na pala yung power button sa kiliran mga bay. Wow! Open natin mga bay. Oh my God, GoPro nga ang tunog. Wow! Grabe, ang linaw mga bay. No SD card. Oh my God. 1080-60 frames per second yung gamit natin mga bay. So ayan, subukan natin. So papunta tayo dito sa kabilang harvest. La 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 la. Cut cut corot cut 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 cut. Dito na harvest mga bay. Grabe, ang saya. Dito mga bay. Tayo. Yeah. Grabe. So dalawa lang yung pinilian natin na resolution ng ating ginagamit na Hero 9 Black mga bay. So hindi natin alam kung dito mga bay. Dito mga bay, ang daan dito is malog. Kaya masubukan natin tong ating Hero 9 Black. So ito po yung last. Dito po tayo. Dito tayo. So let's go. Uwi na tayo mga bay. So yan lang ang masishare natin sa ating Hero 9 ngayon. So timing, punta tayo ng sentro. Daming mga daan dito na mga lubak-lubak mga bay. Gaya nito, lubak-lubak to, diba? Ayos na ayos. So let's go. Chill chill chill.
Yan, bera. Grabe to. Wala pa ito mga amigo. Bira. So, grabe. Grabe, ang ganda ng kanyang mukha mga bay. Engineer yun ah. Engineer yun sa province mga bay. Hala. Bira. Yan mga bay. So no roads gaming. Bira. Grabe. Pansin ka sa aking motor mga bay, yung naka fight ignition coil tayo para ang mamaw. Mamaw driver ay mamaw mga bay. Motor dili. Lusot. Bira. So, yan mga bay, malapit na tayo. So, kung bago pa kayo sa akong channel mga bay, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang bell para ma-update mo sa akong mga bagong video. Bira. So, nasubukan natin lahat. Dalawa lang pala yung nasubukan natin na resolution ng Hero 9 Black. Grabe. Yeah. Yan. Okay, tulog match angkol. Hoy, mata na. Siguro kag gatubang ana imong helmet. Ay!